guys! Welcome back to our channel! So, for today's video, so mag-share kami sa inyo ng 9 facts about us na tingin namin hindi nyo pa alam. And I hope na mas makilala nyo kami through this video. Okay, so meron kaming kodigo. Nag-a-talaga kami ng kodigo. Alam niyo naman, medyo makakalimutin kami pareho. So, kailangan may ganito kami. Okay, ano daw yung first fact? First fact, ang real names namin. Sa mga hindi po nakakaalam, real name ko is Rebeline. Yeah, di ba? Rebeline. Rebeline. Short is Rebs. And ako naman, well, siguro 90% ng nanonood ng video na to alam na yung totoo kong name. So, ang totoo kong pangalan is Mayet. How do you spell that? Ang spelling na nakakainis kasi ang daming nagkakamali. So, ang spelling niya is M-Y-E-T-H. And konting share lang, nandito kami sa Dubai, ang daming nagkakamali palagi ng spelling ng name niya. Hindi lang sa spelling actually, pati sa pagbigkas. Pronunciation sobra. Yes, sobrang dami dito ha. Parang normally kasi di ba yung Mayet may A. So, pagka halimbawa, tatanong, what's your name? So, sabihin niya Mayet. Laging may A yung sinusulat. Or sa pagbigkas naman, kung hindi Meet. Meet. Ano ba yun? Mayet. Basta iba-iba, dito ko talaga naranasan yung iba-ibang spelling and iba-ibang pronunciation. At saka dito kasi parang hindi sila masyadong maano sa mga spelling and pagbigkas. Kasi ako nga, Rebby. Minsan Rabi ang tawag nila sa akin. Hindi masyadong importante dito kung tama yung spelling ng pangalan mo. Kahit apelido nga, nagkakamali-mali sila. Wala. So yun yung first fact namin. First fact. And second fact, ang aming birthplace. So, alam niyo naman na we are from Philippines. Yes. So, ako ay pinanganak sa Catanduanes. And ako naman, pinanganak ako sa Bulacan. Particularly sa Baliwag, Bulacan. Pero lumaki ako sa Malolos. Ang galing nga eh, kasi ano, hanggang ngayon nasa Bulacan pa rin sila. Hindi kami maalis talaga. Yes. Doon ang family ko. Tumi ko saan-saan na kami napadpad ng pamilya. Yes. Ako naman, pinanganak lang ako doon, pero sa Manila din ako lumaki. So, pagkapanganak, pagkalabas kay Rebby, lipad ng Manila. Manila na talaga sila hanggang sa tumanda. So, hindi pa ako marunong magsalita ng Bicol. Konti nakakaintindi, pero hindi po talaga ako marunong magsalita. Sorry po. Next fact. So, yung birthday namin. So, same kami ng month. Yes. Parehas kami yung August. Hindi na namin sasabihin yung mga dates. So, basta August babies kami. Since same kami ng buwan, same din kami ng zodiac sign. Which is Virgo. So, alam na nila later part ng August. So, hindi pa rin eksakto, di ba? Dahil nga magkalapit halos yung birthday namin. Minsan, sabay na namin sin-celebrate. Para, di ba, tipid? Yes, lalo na paglalabas with friends, ganyan. Pero kahit same kami ng zodiac sign, very opposite yung ugali namin. Yes. And, hindi lang ugali, pati yung mga likes and dislikes, magkaibang. Mga preferences, yes. Well, opposite attracts, right? Mm-hmm. Next fact, parehas po kaming nasa 30 plus na. 30-ish. Halata po ba? And next fact, kasi medyo connect doon, so 5 years yung age gap naming dalawa. Yes. So kayo na lang yung humula kung sino yung mas nakakatanda and hindi. Siguro ako. Bakit na sinasabi? Huwag mo na sabihin. Charot lang, hindi ako yan. Ano? So, hulaan niyo po kung sino sa aming dalawa. Kami ng dalawa. Mas matanda sa aming dalawa. Well, yung mga friends and families natin alam na yun. So. Yes. Oy, huwag na kayo mag-comment yung nakakaalam. Oo, yung mga hindi lang nakakaalam. Correct. Next fact. So, we are OFWs here in Dubai for 3 years na po. Yes. Akalain mo yun! So, isa po kami sa mga sinasabi nilang mga bagong bayani. Since 2017, nandito na kami sa Dubai and counting. And counting. Siguro sa mga susunod na contents namin, i-discuss na namin yung buhay namin dito sa Dubai. Kasi, yes, I think ang daming interested malaman yung mga pinagdadaanan namin dito. And specifically, yung kung paano kami nakarating dito. Yes, yun yung unang-una. So, abangan nyo yung mga videos namin about that. Next fact. Okay, tungkol na to sa relationship namin. Relationship topic na to. Okay. Itong relationship namin ngayon is second time around na. Kasi unang naging kami year 2008. And then nag-break kami the same year. Yes. Then for over 2 years, saka lang kami ulit. Nagkaroon ng communication and naging kami rin eventually. 2011. So more than 2 years kami hiwalay. Yes. Pero may communication.
communication naman. Kasi same circle of friends. Yes. Pero hindi necessarily parang direct communication na. Casual lang. Yeah. Nagkakita. So, product po kami ng second chances. Yes. And that leads us to the next fact naman. Next fact, alam niyo naman na siguro na 9 years na kami together. Mm, yun yung kakasabi ko lang kanina, 2011 naging kami ulit. Yes. And counting. Yes. But during those 9 years, never pa kami nag-break or nag-hold on ulit. Ulit. So, dere-derecho. Pero it doesn't mean hindi kami nag-aaway ha. Kung alam niyo lang po, lagi kami nag-aaway. Kung mga relasyon na nag-aaway. Yes, pero never na, sa akin na, never siyang dumaan sa isip ko na kahit na sobra yung arguments namin or to the point na talagang umiiyak na ako. Basta sobrang lalim ng pinag-aawayan namin, hindi ko talaga naisip na may pag-cool off or may pag-break. Oh, parang hindi kasi yung solution sa amin. Pag may problema, hindi pwede break na lang or what. Yes, hindi always solution yung paghihiwalay. Yes, correct. And our last fact for today is kami po ay kabilang sa grupo ng mga umiidolo kay Yeng Constantino. So, Yengsters po kami. Kung alam ko marami din mga nanonood dito na Yengsters, so alam na alam na yan. Pero para sa mga hindi pa nakakaalam, so yun nga, avid fans kami ni Yeng Constantino. And doon kami nagkakilala. Yes, actually doon kami. Doon nag-start ang aming love story. Yes. Siya ang daan. Yes, yung talaga naging instrument ni Lord para kami ay magkakilala. Yan! So, yun lang guys. Yun lang yung mga tingin namin is hindi nyo pa alam. So, 9 lang yan. Mm-hmm. Kayo na bahala kung may mga tanong pa kayong iba dyan at gusto nyong malaman, comment nyo lang para masagot namin sa mga susunod na videos. Try namin na sagotin natin. For now, yun lang muna i-share namin sa inyo. Sana mas nakilala nyo kami because of this video. Yeah. Thank you guys! Thank you guys for watching! Sana na-enjoy nyo yung video na to. Until our next video. Bye! Stay safe guys! God bless!